Sabi ng iba, sabaw pa lang, ulam na. Pero dito sa Bolinao, sa dami ng magagandang lugar, hindi sapat na makita mo lang. Dapat maranasan mo. Maranasan mo ang saya at ganda ng bayan ng Bolinao. First stop, St. James Church. Isa sa pinakalumang simbahan sa bayan ng Panggasinan, ang St. James Church. Ito ay sinasabing naitayo noong 1609. Mga kalahating oras, sakay ng van, ang ating sunod na destinasyon, ang Camp Poor. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? Niyahambing sa Siargao River ang Camp Poor. Well, kayo na ang humusga. Basta sa akin, napakaganda niya. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's flow for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Sir, natanggal ba yung stress mo o lalo ka na stress kasi babayaran mo? Wala lang, para lang akong tanga doon. Para lang ako tanga talaga. Isa pa sa magagandang destinasyon dito sa Bolinao, ang Spring Falls 2. Mamamangha ka sa ganda at linaw ng tubig na nanggagaling dito sa falls. So, ang panginihintay, tara, swimming na!
dito din ay pwede ka magpaluto ng inyong pananghalian. Kaya kain na muna tayo, mga katambay! At syempre, hindi natin pwedeng palagpasin na hindi masilayan ang napakagandang white beach sand ng Bolinao. Kukulangin talaga ang isang araw para malibot at ma-experience ang magagandang lugar dito sa Bolinao. Sobrang sulit ng 6 na oras na biyahe mula sa Maynila. Sana nga lang may mahabang oras pa ang pwede kong ipamalagi dito. Pero syempre, pwede pa naman akong bumalik dito sa napakagandang bayan ng Panggasinan. Pero sa ngayon, kailangan ko na munang magpaalam, kaya maraming salamat sa inyong panonood, mga katambay.